ano po ang bilin ng Pangulo kaugnay ng bilyong-bilyong utang ng PhilHealth sa private hospital? Ano na ang gagawin ng pamahalaan kung maapektuhan ang operasyon at pagtugon ng mga ospital na ito sa pandemya dahil depleted na rin ang kanilang pondo? Nako, paulit-ulit na itong sinasabihan si Atty. Geran. Kinakailangan bayaran yung mga pagkakautang na yan dahil pag hindi natin binayaran yan, hindi po pwede magpatuloy ang mga pribadong hospital na gamutin ang mga nagkakasakit sa COVID at hindi po sapat ang ating pampubliko mga ospital. Sa panawagan po uli ng Presidente, at I'm sure si Atty. Geran will listen to this, kinakailangan bayaran yan sa lalong mabilis na panahon. Hindi na po ako nag-a-attend ng pagpupulong na pinapatawag ni Executive Secretary sa PhilHealth tungkol dito, pero napakadaming pagpupulong na po yan. We need to see results now. From Laila Salaveria ng Inquirer, did the President give an actual order to the DILG and DSWD to lead the distribution of cash aid in one Metro Manila city? Because according to reports, this proceeded as planned and were handled by LGU personnel even in Manila. Well, narinig ko pong sinabi ng Presidente yon, bagamat din niya pinangalanan ko anong syudad. So meron pong order, hindi lang niya isinapubliko kung anong lugar, nasa DSWD at DILG na po yun, kung ano yung syudad na yon.